Ayan, maka-regal shocker ba? Regal shocker. Panahon pa 1990. Ayan, guys. So, yung title natin ngayon, ayan, what's up mga kikero? Hello, hello, what's up world? So, nandito tayo ngayon kasi samahan nyo ako mag-unboxing. Mag-unboxing tayo ng V8. Dumating na ang ating V8. Eto na siya. Ayan na yung ating V8. So, ngayon, ano ba yung next natin gagawin? So, i-unbox natin siya. Ayan, so deep sound card, ayan. Condenser wired condenser microphone. Ayan, microphone, excellent quality of voice and music professional. Hello ka professional. Okay. Ayan, so hindi siya naka-tape. Wala siyang tape. Ito siya. Wow. Wow, ito na po yung ating V8 sound card wired condenser microphone. Ayan. So, kulang na lang microphone. Ayan. Thank you so much. Ito na nga siya, guys. Ayan, nakikita nyo. Ayan, ito yung front view niya. Ayan, side view. Parang mag-shot, back view. Side view again. Ayan. Dito sa may baba. Ayan. Mag-shot tayo. Mag-shot. Ayan. So, ito yung mga pagkakabitan ng mga wire. Ayan. Sa wakas, may kasama ng manual. Ayan. Buti na lang may manual tayo. So, eto. So, bibigyan ko lang kayo ng konting review lang natin dito, no? Ayan. So, hindi ko pa totally alam ang paano ito gamitin. So, sabi niya, dito sa part na ito. Wait lang. Buksan muna natin ano-ano mga kasama. May mga kasama ba siya? Wow, may box. Ayan, guys. So, dito natin ilalagay ang ating dynamic microphone, yung ginagamit natin mostly kapag tayo nagbibidyo, o karaoke. Next yung condenser mic. Yan, kagaya ng B8. Ayan. BM8 pala. Headphone, earphone. Ayan. Mouthpiece. Ay, charot. Wala palang mouthpiece. Ayan, earphone, backing track. Yan. Yan yung nilalagay accompaniment, mga instrument, gitara, ganyan. Pwede ding saksak sa phone. Or saksak sa baga. Charot. Ayan. And then, ayan, sa ating backing track. Next, yung ating live 2. At meron din tayong live 1. So, yung USB, yung cord natin kanina, yan, pwede natin i-connect sa ating cellphone at saka laptop. And then, syempre, meron din tayong charging po. Yan, charging. Yan. So, i-connect din natin yan sa ating charging port sa ating laptop. And then, so, meron tayong mga pihit-pihit. Ayan, mga knob. Ayan. So, ating volume, pwede nyong palitan minimum to maximum. And then, sa echo, pwede din mag-adjust sa echo. Minimum, kung gusto nyo, ng konti lang. Maximum, pag gusto nyo na madami. And then, ito naman, wag kalimutan syempre i-power switch bago gamitin. Tapos, meron siyang special feature yung ating Bluetooth. So, pwede mo siyang i-connect sa Bluetooth sa phone or sa inyong laptop. Kung ayaw nyo gamitin yung mga cord. Ayan, para sa accompaniment. And then, meron din tayong iba't ibang pang timpla ng mga pitch, treble, bass,
record, ayan. Backing track, ayan yung kanina yun sa accompaniment. Yan yung parang volume niya. Ayan, connected siya. Ayan, monitor, ayan yung sa, yung ginagamit mong live. Kung gusto mong palakasin or pahinahin. And then other features niya, syempre yung mga background sound. So, meron tayong reverse delay, pitch, elimination, crack, ayan, voice over, yan. Pag pinindot mo isa-isa yan, mamaya ipapakita ko sa inyo. Ayan, so maririnig nyo siya. So, ngayon wala pa kasi akong microphone condenser. So, kailangan din ng microphone condenser o kaya earphone na may microphone na gumagana. So, eto na nga siya. Testing na natin. So, itry nating i-follow to. Ayan, yung mga connector kanina. Ayan. So, wala pa kasi tayong microphone. So, titignan natin kung gagana siya gamit ang headphones. Iko-connect natin yung ating headphones na may microphone. Testing na natin. So, yung isang cord, nilagay ko siya sa live 1. Tapos, ito naman charging. Kinonect ko siya sa charging port ng laptop ko. Ayan. Tapos, dahil wala tayong microphone, ang gagamitin ko ay earphone. So, ito yung aking earphone. Ayan. So, dalawa kasi. So, tatry ko condenser mic. Hindi ko alam kung gagana ito. Tanggalin muna natin. So, 3 lang, no? So, ito yun, no? B8 sound card kung wala kang kung headphone or earphone lang ang gamit mo. So, yan yung pag-aaralan natin ngayon. Sorry. Close muna natin. So, kapag naka-close siya, red. So, i-press down natin siya ng long press ng 3 seconds. Ayan. Sorry, long press ng 3 seconds hanggang mag-turn into blue. So, try natin kung itong volume na to. Ayan, tsaka echo. Ayan, kung gumagana. Echo natin. Echo. Take 2 cam record, Bluetooth on. Oh, so let's try this one, guys. Sakit ng bangs ko dito, in fairness, Ayan, sa wakas, gumana na siya, guys. So, tinanggal ko muna yung charging. Kaloka. Ayan. Salamat sa sponsor. Jasmine Mamin. Bibili na yan. Tuwang-tuwa ako sa sounds ng laugh. At saka dun sa cheers. Clapping sound. Wow, walang nagpalipad. So, ito na. So, kailangan lang natin ng microphone condenser and then good to go na. Ayan. Napagana ko naman siya. Kailangan ko talaga ng microphone. Hindi siya pwede nang isahan sa cellphone. Kaya ito, time check, 2 a.m. 2 a.m. na, guys. Ayan. Nabot tayo ng 2 a.m. Kaka-check nitong bait, guys. Subscribe niyo na lang ako, guys. Good night.